So yun mga gamba, welcome back ulit to my channel. Shoutout kay Kim Bautista, kay Amazing Spider, kay Kabig Days, Kasakmal. Ayan, yung mga dumayo dito mga nakaraan, J Spider. Yung mga dumayo sa atin dito mga gamba. Masaya naman sila nung nakarating sila rito. So welcome ulit sila pag pupunta sila rito. Ayan, tingnan nyo yung paglalabanin natin yan. So nakita nyo yung kumagat sa akin at saka yung mga kalaban niya ngayon. Napakita natin ha. Ito yung mga kalaban niya ngayon. Kumagat sa akin. Ayan. Tagalog ito mga kagamba. Ito Tagalog. Ilang buryas na yung tinalo nito. Kung nakagat sa akin mga kagamba, buryas yun eh. Ay! Ayan. Manapot pa. Lumagutok pa. Saktan yata. Ayan mga kagamba. Yan. Yan siya. Lalabas na natin yung nangagat sa akin. Makikita natin ngayon kung maglalaban naman itong isa. Yan yung mga kamba, yung tumagat sa akin yan. Tinalo niya yung isang brown na ano. Nakalaban niya yan. Video dark yan eh. Tingnan natin ha, kung madadali na naman niya itong Tagalog na to. Itong Tagalog to, magaling to eh. Nakailang buryas na ito. Oh. Tignan natin. Tignan natin ha. Kung bibigyan ng magandang laban to. Dalawa na to. Oh, yun. Ang lupit ng laban. Oh. Sino kaya lamang dito? Oh. Ay, grabe. Ang intindi ng laban. Uy, sumasapot yung Tagalog. Oh. Grabe. Ayan ngayon, kinagat mo ako ha. Madadali yata siya ng Tagalog mga gamba. Madadali yata siya ng Tagalog. Oh, malaki pa siya sa Tagalog eh. Pero tingnan, naku, nadali niya sa likod. Magaling tong Tagalog na tumagagamba. Lupit. Oh. Dinali niya yung kumagat sa akin. Malaki pa di hamak to ha. Yung kumagat sa akin na to. Ang lupit tong Tagalog na to. Nakailang buryas na to. Champion sa laban tumagagamba. Oh. Grabe. Oh. Mukhang lalamunin niya tumagagamba. Grabing katis din itong Tagalog oh, pero malupit lang talaga itong Tagalog natin na to. Ayan, natulala na yata parehas mga kagamba. Oh. Oh, ayun. Sumasapit pa yung Tagalog. Pero yung masbate, yung buryas, ayun, kumakawala oh. Wala, binilot na sa mga kagamba. Yun na, pinaikot na. Pinaikot na. Ang lupit ng laban. Natalo yung kumagat sa akin. Ayan o. Kita mo, kinagat mo ako eh. Nadali ka tuloy ng Tagalog. Ipapala mo na natin tumagamba sa Tagalog. Para lumaki yun siya ng Tagalog. Ayun, kita nyo ang katis ng Tagalog. Ang lupit o. Nanghina rin siya. Nanghina rin mga gamba. Ayan o. Pinalikan talaga niya. O. Ikutan pa niya ulit ng sapot. Malupit ng Tagalog na to. Nakailang buryas na itong mga kagamba oh. Nanghina rin oh. Grabe. Ito yung tinalo nung itong natalo ngayon. Yan ang tinalo niya oh. Yan oh. Nanghina pa rin nga ngayon oh. Ito yung kumagat sa akin doon sa isang video natin na una. Ayan. So papakain na natin itong mga gamba para lumakas itong gamba na ito. Mahina na siya, humina, nagbinom din. Ayun. So yun mga gamba, ang ganda ng laban. Sana nasiyahan kayo sa napanood nyo. Hanggang sa muli, maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!